What's up mga bro? Ayan. Ayan, bibili lang tayo ng langis sa ating motor. Bibili lang tayo. Malapit lang, dyan sa may kanto. Sa una-unahan lang. Mag-change oil ako nito kasi ayan, uuwi tayo ng Bicol. Ayan, kapag umuwi ako ng Bicol, nag-change oil ako ng langis nitong Raider 150. Tagal ko na rin tong hindi na change oil. Maglilimang buwan na. Tagal, no? Ayan, 5 buwan kasi hindi ko naman siya masyadong ginagamit. Lagi lang nakapark sa bahay. Minsan ko lang magamit. Kaya ngayon, change oil na natin to. Meron ba akong tirang langis? Bibili lang ako 1 litro. So yung pina-change oil ko dito na langis Shell Advance. Ayan, Shell Advance tayo ngayon. Ewan ko kung bukas pa yung bilihan. Sana bukas pa. Dito lang. Sana maabutan natin. Ay, sarado na. Bukas pa. Bukas pa mga bro. Bili tayo ng Shell Advance 1 litro, tapos palitan ko na rin ng oil filter. At ay may ano kayo? Shell Advance. Anong kulay? Yung blue. 1 liter 800. 1 liter lang. 290 na. Mahal na. Tapos filter ate, oil filter. Anong motor? Raider 150 carb. Meron kayo? Okay. 50 yun. 50. Kukurin ko ito Ha? Kukurin ko. Sige. Ano lang yung point? Points? Para sa mekaniko. $340 lahat. 340 ayan. Sige ate, salamat. Mahal na mga bro. Itong 1 liter na Shell Advance, 290 na. Tapos bumili na rin ako ng oil filter. Kapag nag-change oil ako ng motor, pinapalitan ko na agad ng oil filter. Mura lang naman, 50 pesos. Yung genuine ito, 100. Ito 50 pesos lang, murang-mura lang naman. Merong nabibili naman na pwedeng linisan tapos pwede balik. Pero itong nabili ko, disposable. Kapag madumi na, kailangan ng palitan. Yung nilalagay ko na langis dito mga bro, dito sa Raider 150, 1.2 liters. Yung iba minsan sabi nila 1 litro lang daw yung pinapalit nila or nilalagay nila sa motor nila na Raider. Ako 1.2. Kapag pinalitan ko yung filter, kapag nagpalit tayo ng filter, 1.2 liters. Yun rin yung nakalagay sa manual. Ako, sinusunod ko lang yung manual. Hanggang ngayon, okay naman yung motor ko. Wala namang ingay. Saka, Shell Advance na yung ginagamit ko. Marami na akong sinubukang langis. Tulad ng Top 1. Tapos yung pang Suzuki na langis talaga. Pero sabi nila, Shell naman daw yung may gawa nun. Nakita ko rin sa lagayan, Shell. Yung Shell Advance, okay siya gamitin. Ayan, change oil ko na to kasi ano ngayon, Lunes. Miyerkules ng gabi uuwi tayo.
tatakbo tayo ng Bicol Region, Camarines Sur. Ayan, may kasama akong isang rider, pinsan ko. So iuwi natin tong motor. Ayan, mag-vlog tayo pa uwi ng Bicol. Pero this time kailangan ko munang i-condition tong motor ko. Ayan, malapit na tayo sa bahay. Ayan, papalamigin ko muna tong makina para malamig yung langis. Okay mga bro, ayan, change oil na natin yung motor ko. Malamig na siguro yung langis nun. Ayan, kuha lang tayo ng tools. Ito yung tools ko, may wagang tools. Hanapin ko yung 14 saka 8 yun, 8 Gs. Ito T-range kombinasyon. Okay, dalhin ko na lang to. Ilabas ko na lang tong ano ko. Toolbox. Ano, maggagabi na. Dadalian ko lang to. Ang kailangan natin ng 14mm na kombinasyon. Ito lang yung meron akong tools na 14mm. Ito yung combination wrench. Kung meron kayong socket wrench o kaya yung box wrench, mas maganda yon. Luwagan ko lang muna. Ayan. Ako na nag-change oil nito mga bro. Kuha lang tayo ng pangsahod sa lumang langis. Ito na lang. Pagkatapos nito mga bro, sunod ko yung sa filter. Buksan natin tapos tanggalin natin yung lumang filter para mapalitan na rin natin. Ayan yun eh. Ayan yung langis mga bro. Nung November ko to change oil, 4 na buwan, 5 December, January, February, March. Oo nga, 5 buwan na. Tagal-tagal na rin. Yung ano nito, yung o-ring, yung goma na ano, parang gasket, hindi ko na papalitan kasi kapapalit ko lang yan. Huwag muna nating palitan, bago pa yan eh, hindi pa yan malutong. Ito madali lang tanggalin. Yan o, natanggal yung ano. Yan bro, ito kailangan nating ibalik yan. Yung o-ring sa loob ng filter, dalawa yan o, dito sa takip tapos dun sa mismong filter. Ganun lang. Okay, yan na yung itsura ng langis oh. Kulay pula pa rin. Ayan, hintayin nating tumagas para maubos yung langis sa loob ng makina. The best kapag mag change oil kayo, huwag nyo nang paandarin yung motor nyo. Umaga kayo mag change oil para yung langis nasa baba. Mas epektibo yun na nasa baba lahat ng langis ng ating motor, ng ating makina. Okay? Okay mga bro, ayan.
Ayan, tumagas na yung langis. Wala nang laman yung makina na langis. Ngayon, ibabalik ko na tong ito. Yung kanyang o-ring. Ito muna yung goma sa loob. Huwag kalimutan to na ilagay. Kasi kapag wala tong ano na to, goma na to, yung langis na dadaloy sa filter, hindi dadaan doon, kundi doon sa labas. Hindi siya masasala. Kaya ilagay natin to. Nakabit na natin yung bagong filter. Ibalik ko na itong tornilyo niya, yung drain plug. So ibalik na natin. So higpitin na natin. Okay, ito yung gagamitin nating imbudo. Improvise lang. Ayan, mga malulupit na gamit. Ayan mga bro, okay na to. Nalagyan na natin ng langis. So ibalik na natin tong filler cap. Ayan, filler cap. Balik na natin yan. Ipitan natin ng pliers. Patungan natin ng itong pasaan para hindi magasgasan yung filler plug natin. Plastic lang kasi yun. Syempre pag mas maganda pag walang gasgas yung motor natin. Ayaw natin nagagasgasan yung motor natin, lalo na kapag ibang tao yung nakagasgas. Nagagalit tayo. Ayan, sana nakikita nyo pa ako para kita nyo yung kagwapuan ng Papa D. Ayan mga bro, ayan, okay na yan. Ano Max, okay na? Ayan, okay na daw. Tapos na natin i-change oil yung Raider 150 natin. At ayan, ang i-check ko sunod, bukas na siguro yung mga tire pressure ng gulong natin para ayan, ma-check natin kung nasa tamang pressure ba. Ayan, para maganda yung takbuhan natin, smooth. I-check ko rin yung mga ilaw nitong motor ko. Ayan, para magamit natin ng maayos pauwi ng Bicol. Ayan, abangan nyo, uwi tayo ng Bicol. So yun, maraming salamat sa panonood. Kung bago lang sa aking YouTube channel, don't forget to like kung nagustuhan mo tong video na to. Mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. Ayan, maraming salamat.